Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Sabi po ng mga kaibigan ko ay hiwalayan ko na ang aking jowa kahit may anak na kami. Naman, bakit mo sinisinisa? Feel good morning po. Uncle and Tita at sa lahat ng mga suki na nakatutok, nanonood, nakikinig sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Melina ng Tungko, San Jose del Monte. Saan yun? Bulacan. Single mom po. At palagi po akong makikinig sa inyo ni Tita sa programang Sinabi ng Mga Katas ng Nakalipas. Basic. At opo, ang mga kaibigan ko ang nagpupush sa akin na tama na. Kasi on and off po kami ng tatay ng anak ko na si Fernan. Sige na nga, samahan nyo na lang ako. Sa? Matlo na to, guys. Mga Katas. Nagsasawa ko, Ma'am Nicole. Nagsasawa sa title. Pang-apat na to. Mga Katas ng Nakalipas. Ilang beses na namin sinabi sa'yo. Nung una pa lang na wala pa kayong anak, nanliligaw pa lang yung Fernan na yan. Di ba dapat, hindi mo na sinagot yan? Hindi mo pa kasi naranasan magmahal, Trixie. Uy, nagmahal din naman ako at nasaktan. Minahal ka ba? Minahal ka ba? Yun lang. Di ba, Kim? Sumagot ka, Kim. Alam mo, Trixie, huwag ka na masyado. Matindi na nga yung pinagdadaanan. Talagang pinagdidikdikan mo pa na tanga ka. Parang ginagano mo eh. Ikaw nagsabi doon ha! Diniin mo pa sa mukha? Teka, relax. Pasensya na kayo kung hindi ako nakinig na. Siyempre, nagmalang lang naman ako. Tsaka sabi sa akin ni Fernan, mahal niya naman ako eh. Pero totoo pala yung sinasabi niyo. Pinayuhan ka na namin dati. Ayaw mo makinig. Yung mga ganyang klaseng lalaki, kabisado ko na yan eh. Galing talaga ni Artem magpayo kasi Oo nga. talagang Expert. Alam mo tama, wala sa'yo ang mali na kay Artem. Ako yan si Artem mo. Ay, si Fernan. Totoo naman, wala namang mali talaga sa'yo, Melin. Siguro, hindi lang nga nagkaintindihan. May mga times na maldita ka rin, pero hindi So, deserve ko? Hindi, of course. Hindi mo deserve na gaganyanin. Sabi ni Trixie, deserve, boy. Sabi, Wala ako
You're putting words in my mouth. Oh, wow. Ano ibig sabihin nun? Basta deserve mo. Basta mga mouth no? Hindi, totoo, friend. Andito lang naman kami para sa'yo. Pasensya na kayo kung tanga yung kaibigan nyo eh. Kaibigan nyo pasensya na kayo. May times talaga na dadaan tayo sa katangahan. Alam mo, hindi naman kami nagmamalinis. Alam mo, syempre, tunay kasi ka namin kaibigan. Kaya nire-real talk ka namin. Kaysa namang yung iba dyan, pagkarap, pore-pore, diba? Pagkarap plastic, tapos pag nakatalikod, daming sinasabi tungkol sa'yo. At least kami harapan. Diba, Trixie? Oo! Dapat sinagot mo na yung, ayoko rin doon kay Ronnie, yung naligaw sa'yo. Ronnie, si Jay, yung Conrad, lalo, yung Rafi. Huwag na kayo magbigay Elmer, yung mga naligaw sa'yo dati. Carlo, nako, buti na lang din. Pares na kay Fernan yun. Kakayanin ko ba maging palakihin yung anak ko? Kakayanin mo yan. Di ba halos wala na rin naman kayo? Di ba? Oo, pero kaya ko ba? Kaya mo yan. Alam mo, uso na nga yung single mom trending eh. Bala ko nga maging single mom eh. Tomboy maging single mom. Gusto mo ba? Bakit? Meron akong kifi. Pag to gumana Single dad sana, bahala ka. ilalabas sa akin eh. Single mom pa rin yun. Diba? At least ako, ang guinea pig. Tomboy na single mom. Diba? Basta nandito lang kami. Alam mo, dito lang kami. Saka, pag sinabi mo ngayon na hiwalayan mo na, di ba, total, parang wala na rin kayo, totohanin mo na. Niloloko ka na nga eh. Hayaan mo na yan. Kaya nga. Girl, ang ganda mo. Mas may deserve. Yes. Mas maraming deserving sa buhay mo. Kahit single mom kami tatanggap. Hindi pa ako tapos. Huwag mo... Basta, group hug na tayo. Group hug. Andito lang kami. Yun lang pala group hug lang pala. Ang dami bang sat-sat. Kaya mag-group hug na. Group hug. Halika na dito, group hug na. Huwag Group na umiyak. hug. Elena. Alam niyo po, sa tulong ng mga kaibigan kong totoo, na kasama ko mula noon pa, pati na rin si Artem ay unti-unti po akong nakamove on kay Fernan. At nakaya ko ngang maging single mom, kaya din pala talaga. Pero tuwing magre-relapse po ako o malulungkot ulit at maaalala ko ang nakaraan namin, sabi ko nakamove on na ako, tapos magre-relapse. Di ba pwedeng basahin niya lang? Meron mang ganun nagre-relapse kita kamubon Tuwing... Ang dami. Dito talaga siya mag-adlib, guys. Di pwede mamaya na lang after ng later. Bilisan mo. May sinto pa. Relapse po ako ay tinatawagan ko sila. At one time, matindi talaga ang naramdaman ko. Kaya, sorry, ano ba ako? Sensya nakatulog kasi ako medyo dating ko yung bahay bagsak katawan ko. Maaga pa pala, alas 7 pa pala ng gabi. Arte man, ano magagawin ko kasi? Ano nangyayari sa'yo? Di matapos yung iyak ko eh. Alam ko ba nakamove on ka na? Ayun nga, yung kala ko kaya ayoko nga sabihin kay Trixie kasi alam ko sa sermonan ako anong gagawin ko. Ikaw lang naman yung sa ating lahat. Ikaw yung pinaka nakakaintindi sa akin. Kaya huwag mo na akong sermonan. Di naman kita sinisermonan eh. Sinasabi ko lang, ano bang nangyari? Sige, naalala mo na naman siya. Kasi nung isang araw, naglilinis ako ng album sa cellphone ko. Nakita ko yung mga screenshot ko na chat niya sa akin. Sabi niya, hindi niya ako iiwan eh. Parang naalala ko yung feelings ko sa kanya. Ano ba to? Mahal ko pa ba siya o? Ano? Ay, ako. Di ba na yan mahal? Tsaka huwag
Huwag mo na isipin yan. Oh, ano? Kakatulog ka, hindi ano? Hindi, ano bang gagawin ko? Eh, puntahan mo sila, Trixie. Busy ba sila today? Ngayong gabi, busy daw sila. Oo, kasi si Trixie may pageant, si Kim. Sumasali pa rin pala yun, di ba nanalo? Oo, si Kim. May sakit yung mama niya, kaya hindi ko mastorbo eh. Naiya ako. Ano pa Eh, gagawin? matulog ka na dyan, makakatulog ka rin. Sa'yo na lang kaya ako punta. Ha? Sa'yo. Dito? Eh, Bawal? hindi naman, hindi pa ako naglinis dito sa bahay. Alam mo naman yung kwarto ng lalaki. Hindi, wala naman Kakahiya. sa akin yun. Linisin ko pa nga yan eh. Sige na, kailangan ko lang ng kadamay. Arte, please. Kasi, Ikaw, sige, habang maaga-aga pa, sure thank ka? you. Sige, on the way na ako. Sure ka? Lo, Ayan, tuloy. Pasok. Di naman madumi. Sabi mo madumi. Linis kayo. Madumi na yan. Mas madumi yung bahay ko. Naglinis ako, syempre. Darating ka ah. eh. Bilis nga dumating ng ano eh. Ng angkas ko. Oh. Ano man, sayangin yung ganda mo Pahiga dyan. dito sa sofa. Ay. Nako. Ba't kaya ganun? May feeling ako na nawawala yung lungkot ko kapag nasa ibang lugar ako. Pag andun sa bahay, grabe yung lungkot ko. Sorry nastorbo pa kita. Wala yun. Upo ka naman dito, parang ayaw mo naman lumapit sa akin. Ano bang gagawin ko? Basta wala akong masamang balak. Kaibigan ko to eh. Artem. Uy! Ka nangahalik dyan. Mabaliw ka na ba? Medyo. Uy, Okay lang ba mabaliw? Wag mo akong gawing rebound Wag mo akong Hindi gawing kita ginagawang rebound. parausan dyan sa lalaki mo na yan. Bastos Sorry sa mo term naman, ang bastos mo naman. Hindi, ba't ka nangahalik? Para ka namang... Nangalik lang. Ayaw mo ba? Ayok. Ay. Ano bang pinunta mo dito? Yan ba yung pinunta mo dito? Hindi naman. Oo. Part lang, part. Bakit ka ganyan? Isa sa pinunta ko. Ang pinunta ko, damayan mo ko. Tapos, baka lang. Ano baka lang? Shh! Ikaw magsalita. Uy, ang sarap nun. Ay, Artem. uy, Milin. Milin. Pinlano ko naman po yun talaga na may mangyari sa amin ni Artem. Kasi sobrang lungkot ko at feeling ko bembang ang sagot. At si Artem yun. Kasi alam kong hindi niya ako iti-take advantage. At hindi lang po yun isang beses nangyari. Di ba sabi niyo sana all? Guys, tuwa. Pwede mag-volunteer? Kaya 2 beses pa po yun naulit. Kapag balungkot ako, bembang kami. Pumupunta po ako kay Artem hanggang sa pangatlong beses. Akala ko hindi ka pupunta dito. Pasok.
Ayaw mo ko replyan eh, kaya pumunta ako. Pasensya na. Uy, taka lang. Wala ako sa kondisyon. Okay lang, ako nasa condition lagi. Taka lang. Pwede ba mag-usap muna tayo? Mamaya na yung usap. Yung, Ano bang, aftercare na lang. ba't ka nandito na naman? Hindi ka nagpasabi. Bakit? May magagalit ba? Hindi naman yun eh. Papahinga na ako eh. Sige, mamaya na lang. Upo muna tayo. Artem, may tatanong sana ako. Siya nga pala, may dala akong toasted siopaw para sa'yo. Paborito mo? Gabala ka pa. Oo naman. Love kita eh. Ano? Love kita. Teka. Laruhin nga natin ito. Saan siya? Ginising mo kasi ako eh. Bakit parang iba ka ngayon? Teka na. Pwede ba mag-usap lang tayo? Tim, Pwede, sandali lang. bakit? Hindi, Ba't parang iba? hindi kasi. Ano ba talaga? Ako nga yung magtatanong ngayon sa inyo ni. Na? Ano ba tayo? Ano ba tayo? Kaibigan. Tropa. May bago ba? Kahit maraming beses na tayo Teka, alam mo hindi na. ko naman hiningi yan sa iyo eh. Ba't parang, Oo, ba't parang, pumayag ako sa nangyari. Dapat hindi ako pumayag eh. Pero sige, pinagbigyan kita dahil malungkot ka. Pero di ibig sabihin na may commitment na ako kasi pero bakit ka pumayag pa ulit-ulit? Kasi alam mo naman nasarapan kayo, tsaka na maganda yung chemistry natin. Baka ito na yung sign na try natin maging tayo. Teka lang, klaruhin ko lang sa'yo Milin. Kaya nga, pansinin mo hindi pa ako nag-asawa. Ayoko rin magkaanak. Kasi, hindi pa ako handa sa ganyan. Eh, di ba may anak ka na? So ayaw mo rin sa akin? Akala ko ba ayaw mo ko makasaktan kasi kaibigan mo ko? Kaya nga. At deserve ako ng pagmamahal, na tunay na pagmamahal kahit single mom. Ba't parang ngayon ginajudge mo ko na single mom ako? Hindi kita sinajudge. Ba't ka kasi nag-expect? Wala naman to Eh, sa ba't hindi usapan ako na. mag-expect kasi kapag nagsisex tayo, nararamdaman ko yung care mo sa akin na sincere ka and na mahal mo ko. Natural yan kasi Ganun ba yun? total performer ako eh. Ano na ko eh. Pero So ginagawa mo rin sa iba? hindi ibig sabihin, bakit? Hindi ko pwedeng gawin sa iba. Ano ba tayo? Wala naman tayo. Kaibigan lang tayo, di ba? Ginamit mo ko. Nagpagamit din ako. Anong masama dun? Para maibsan yung kalungkutan mo. Sa akin naman ang naririnig ko. Totoo naman yun eh. Artem, kala ko kasi, Akala mo lang yun. Kaya pasensya na. Wala lang tayo. Diba? Saka tigilan na natin to. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Artem, baka lang naman may chance. Walang chance. Walang chance. Artem, Pasensya na, ayoko na. Artem, please, Ayoko huwag na. mo akong iwasan, please. Umalis ka na. Artem, Umalis ka na, please. Artem, Please, umalis ka na. Artem, mga. Umalis ka na. Take time to realize Metro's #1, Metro's